phone. May ginagawa kasi sila na may project sila sa school. Anak tayo no. Saraduan mo ano? Ay, dadabi. Napayaw naman sa loob. Yes, yun. May 1 like na tayo. Maparuson. Para sabihin. Hi po sa 2 million viewers natin. Ang lakas lang. Ano yun? Or paanohan mo? Okay na yan. Okay na yan. So, pasensya na po sa background. So, hello po sa 5 million viewers natin. Maraming salamat po at nandyan po kayo. So, masaganang pagmamahal po ulit, expectation. And thank you so much po at samahan nyo kami ngayon about sa update natin kay Lola Ines. Ayun. So, marami po, medyo long story, kaya kailangan namin mag-update ngayon. Orong ka na lang nito. Nahangin kasi ang buhok ko. Ikaw na yung una. So, pa-shoutout po tayo para mapasalamatan po namin kayo. So, babanggitin na rin natin yung mga na-receive nating tulong mula sa ating mga viewers. Walang live chat. Share muna natin. So ulit po, maraming salamat sa mga nanood ng KMJS. Di pa rin po tayo makaget over, hindi pa po tayo hindi pa rin po tayo get over at hindi pa rin nagsisink in sa atin na natulungan ng KMJS si Lola Ines at yung pamilya niya. So maraming salamat po sa tiwala, Ma'am Jessica Soho and sa KMJS team. Sobrang tiwala po na kahit ganito tayo ay napansin po talaga kasi deserve naman po talaga ni Lola Ines ang story, ang na maipalabas kung gaano nakaka-inspire yung mga sakripisyo niya. So maraming salamat po. Share lang po natin. Watching from New York, thank you so much, Ma'am Malu Magnaye. Thank you, Ma'am. Thank you so much. Good morning po sa inyo dyan sa New York. So, salamat po sa pag-attend sa live.
Hmm? Ning? Hindi. Ano naman? Hindi ko. Ay, wala. No? Wala pa. Antay-antay muna po tayo ng makakasama. So, thank you so much ulit po. Akin na. So, first po, sa maraming salamat sa mga sponsors natin. Kanina pong umaga, nakausap namin si Nay Dali. Dalin about dun sa magsisimula na po tayo ng pagpapatayo ng bahay. So thank you so much po kay Mr. The Prospect dahil yung mga paperworks po sa lupa nagawa na. So maayos na po yun. And thank you Ate Boots from Houston, Texas for donating yung matitirhan ni Lola Ines. So maraming salamat po ulit. And yun na nga, okay na po yung sa lupa. Kaya pumunta po dito si Lola Ines, Lola Dalin para pag-usapan na po namin na mag-start na. Medyo nagkaroon po ng delay kasi unfortunately, kailangan ba natin sa Unfortunately, nagka-problema po dun sa lugar. Ako na. Hindi mo pwede, medyo sensitive kasi. Nagka-problema po dun sa lugar, dun sa bundok sa taas nila Lola. So, hindi po pwede yung civilian na pumunta muna doon. Kaya, pinahupa po muna natin kung ano man yung mga problema natin. Eh, wala po kami sa lugar para magsabi. Pinahupa muna po natin yon at bago tayo nag-start. So, habang nag-aantay po tayo, ay inayos na yung lupa. Kaya, okay na po yung lupa. Nakapag-meeting na po kami with Lola Dalin. Mag-start na po kami habang nandun pa siya sa Legazpi. Si Lola Dalin po kasi ay nandun po sa mga amo niya at pinapakiusapan siya na dun muna siya kasi umalis ata yung mga amo. So, kailangan niya muna dun sa bahay. Merong urgency po na mailipat na talaga sila Lola Ines na maibaba. So, kailangan na nating simulan ang bahay. So, si Mr. The Prospect po, siya na pong bahalang ito ka nga, malayo ka. Sige, okay na. So, dito, siya po ang bahalang bili ng materyales at magpapatayo. So, yung ating pong tumutulong sa atin na si Felix na ng Team Oragon na skilled worker ay siya rin po ang magpapatayo. Siya rin po yung nagpatayo. Siya rin po yung gumawa ng bahay nung una naming yung first project natin. So, siya rin po. At si Oragon Honey siya rin. So, pinagkakatiwalaan po natin si Felix. Kasi si Felix po, i-utilize po lahat ng materials. Tapos yung mga pwede pang gamitin. At napakasipag na tao at hindi nag-iisip. So, syempre, si Felix pa rin ang magtatayo nung bahay o gagawa. So, yun. Inaantay din po natin kasi pinakiusapan lang po natin si Felix kay Sir Oragon Honey na pagbigyan muna tayo ng namatayo yung bahay ni Lola Ines. Kaya maraming salamat Sir Oragon Honey, of course, sa support, sa pag-mentor sa amin. Maraming salamat. Ayun. And syempre sa pag-aalaw kay Felix na buuin muna yung bahay ni Lola Ines bago ipagpatuloy yung bahay ni Oragon Honey. So maraming salamat ulit. Hindi, meron pa kasi isang babae si Oragon. Meron pa. Okay. So, galing po ako doon kanina, doon sa pang 20 na pabahay ni Oragon. Nice. Sa sa Goa. So, nandun kaming dalawang Oragon, tapos sila Felix and yung mga skilled worker na gumagawa doon. So, nakausap naman namin si Felix na gawin mo na yung bahay ni Lola Ines habang tigil mo na ng Oragon din naman yung bahay para at least makapagbigyan tayo. So, salamat. Siguro by Monday, pwede na simulan po yung bahay ni Lola Ines. Yun, and ano pa ba?
Important May- updates. Ayun pala yung mga sponsor natin na nagpadala po sa The Prospect Nation para sa pagpapastart po sa The Prospect para sa pagpapastart po ng bahay. So maraming salamat po. God bless po sa inyo. Diyos po ang bahalang palit at Diyos ang magbalas sa inyo. So maraming salamat. So meron po tayong anonymous sponsor. Binigyan niya po ay 50,000 pesos pampastart ng bahay. And 500 Anonymous, another 500 from Anonymous, 1,200 from May and Mira, 5,000 from Ras Laagan, and 1,000 from Anonymous, and 3,000 from Anonymous. It's total of 61,200 na pinadala po yan sa ating GCash at bank account na pagsisimulan ng bahay ni Lola Ines. So maraming salamat po, at least makakapag-start na po tayo ng pabahay ni Lola. So ano pa ba ang important details na pwede natin Ayun, syempre, aantayin din natin yung pangako ng MSWD, yung about sa shelter assistance daw po. Assistance, pero kung aantay pa po kasi namin yun, baka magtagalan bago ma-release yung pondo, kaya tayo nang mag-adjust para sa kanila, para masimulan na yung bahay nila. Ano po kasi, medyo syempre, government process pa din yun. Kailangan nating dumaan sa proseso. So, hindi po yun mamamadali. Pero po, if I'm not mistaken, sa parang nasabi nila, parang shelter assistant po ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Pero hindi ko po alam kung dadagdag pa po yun o babawasan pa. Yun lang po ang pagkakasabi sa atin ni Ma'am Minya, yung social worker doon sa Sangay. So, at least po meron po tayong malaking tulong na po yun para sa pag-a-add sa pangbili ng materials ng bahay. So, basta inform na lang daw po kami na okay na, ready na. Pero so far, wala pa naman po tayong information from them. Pero at least kahit po itong mga naibigay ninyo ay magsisimula na po tayo na mapabahay. And as soon as possible, as soon as na maayos na ang bahay, ililipat na po natin si Lola Ines. So maraming salamat po. Dun po sa mga nag-inform na magbigay ng grocery kay Lola, natanong po natin si Nanay Inding kanina, meron pa daw pong grocery sila Lola. So, i-inform po kami nung kapatid na isa, nung kamag-anak, na kung wala na silang grocery, kasi po, delikado pa po, hindi pa po tayo safe na pumunta po dun sa bundok, kasi nga meron po dun na hindi maayos na nangyari last week. So, hindi po kami pwedeng pumunta. Syempre po, priority po din po natin yung safety and security. Ayaw nating maano yung seguridad, lalo na po si Lola Ines. So, basta po natapos na yung bahay, pupunta na po dito si Lola Indeng at ililipat na po natin si Lola Ines. So, ang suggestion ko nga, kahit hindi pa tapos ang bahay, hanap muna kami ng mauupahan dito sa baba para dito na muna siya. Kaso nga, kailangan din pong i-consider yung pakiusap ni Lola, ni Nanay Indeng, kasi nga meron siyang trabaho. So, umalis po ata yung mga amo niya, kaya siya muna sa bahay. So, mga 3rd or 4th week po, baka makabalik na si Lola Indeng and matulungan na natin silang bumaba kasama si Lola Ines. So maraming salamat po sa patuloy pa rin na nagko-comments, naghahanap ng updates. Hindi po natin titigilan na maging maayos sa baba si Lola Ines at yung mga kapatid. And ano pa, yung sa mga anak po, ang KMJS po, kami din ay patuloy na humihingi ng impormasyon
kung sino po yung nagkakilala sa mga anak ni Lola. So, may mga nagme-message sa amin, pero kapag hiningan namin sila ng informasyon or kahit picture man lang, o address kung nasaan. So, di naman nagsasabi. Kaya, mag-ingat po tayo sa mga scammer. So, marami sila. Maraming nagme-message sa amin na kilala nila, alam nila yung bahay. Pero wala namang impormasyon. kapag kahilingan mo ng ng picture or something na makakapagpatunay na talagang nindun, so wala naman Nakapagbigay o nakakapag information. So, yung legit po, please message us sa The Prospect sa aming FB page. And meron din pong phone number dyan, yung 0960-553-8414. Number ko po yan, contact niyo po ako. And Gcash number, and at the same time number. Contact niyo po ako, tawagan niyo po ako. Para makapagbigay po tayo ng informasyon. And syempre sa mga nais pang tumulong po kay Lola Ines. So, message lang po kayo and Yes po. Ito pong pera dito ay total of 61,200. So, ang materials po ngayon ay hindi pa sapat. Papagawa po tayo ng bahay na mas matibay. Kasi dito sa Bicol po ay madalas daanan ng bagyo. Kaya, kailangan nating i-secure yung bahay. Yung bahay na pinatayo namin dati, yung si Felix din. Itibay nun, no? Natibay doon. Kaso last year po yun. Nasa 150,000 na po yung, more or less 150,000 yung gastos doon. Last year yun. And na-check po natin dahil nagpapatayo po lagi ng bahay si Sir Oragon Honey, lagi kasama yung asawa ko, na mas mahal na ang material. Mas tumaas yung materials. Mas tumaas yung material. Pero gagawa tayo ng paraan para at least makamura tayo and makakuha tayo ng tamang discount sa mga supplier. Paano nga? Pabalik ta rin natin. Medyo malabo. Right? Hindi naman. Malabo. Okay na yan. Para sa sarili natin. Hindi. Ayan. So, yun nga. Kami po ay, syempre, nag-accept pa rin po ng tulong para matapos man tayo or ma-establish natin na maayos ang pamilya, ang tatlong magkakapatid. Ang priority po natin ay yung tatlong magkakapatid, si Tatay June, si Lola Ines at si Nanay Inding. So, silang tatlo. And kung sana po may sumobra, sana may sumobra pa sa mga tulong ninyo, ay bibigyan natin ng hanap buhay si Lola Inding, silang tatlo. Para at least po merong magkakaroon sila ng sustainable na pagkakakitaan habang pagkawala ng mga tulong. Kasi alam naman po natin na hindi po habang buhay ang tulong. So, maraming salamat sa mga tumutulong ngayon. And hindi yun habang buhay. Kaya bibigyan po natin sila ng kung sana makahanap tayo ng may tumulong pa lalo na pwedeng magbigay ng pagkakakitaan ng tatlong matanda. So maraming salamat po again. Hindi ko po ma-explain at wala po akong words na nakukuha para i-explain kung gaano po kami nagpapasalamat sa mga tulong niyo. And we are so grateful and honored na kami po yung pinili ng Panginoon na maging instrumento para may paabot ang tulong at may paabot na may mga ganitong klaseng nangyari. So, ayan. Thank you din po dun sa mga naka-appreciate. Ang isa po talaga sa advocacy ng ating channel, ng The Prospect Nation, ay magbigay ng awareness. Hindi lang magbigay ng tulong na charity, pero po yung hindi maibibigay financially at hindi maibibigay na physical. Isa po sa mga advocacy talaga ay yung tumulong ng higit ng may pagmamahal at talagang hindi na papalitan ng pera o hindi na papalitan ng financial na bagay. So maraming salamat po at binigyan kami ng pagkakataon na makatulong ng ganun. And na-appreciate po namin yung mga comments ninyo
yung mga appreciation ninyo. Maraming salamat. Lalo po kami nai-inspire na mas tumulong pa. And sana ang dasal po namin ay tulungan pa kaming maipaabot or ma-share ang aming advocacy, ang aming channel sa mga tao para at least mas maraming maabot na tutulong pa. Kasi sa resources po, hindi po namin talaga kayang resources. Wala pa po kami malaking kita, wala sa channel. Ako po ay isang guro na hindi rin mataas ang sahod. So, lahat po minamaximize namin yung mga resources namin. Pero ang pinaka-importante, of course, yung fulfillment na nabibigay sa aming mag-asawa. Diba? Ano ang masasabi mo? So again po, thank you so much, Ma'am Malo Magnayev, watching from New York. Ano po ba kayo? Standard time po ba ang New York? Time zone standard or Pacific time zone? I'm not sure. Na-screenshot mo yung ano? Nandito ba? Yung may nag-comment po sa isang vlog ni Sir Oragon Honey. Gusto lang namin sanang pasalamatan. Napakaganda po. Gusto ko po namin i-shout out si Rethink Change. Si Rethink Change, nag-comment po siya sa vlog ni Sir Oragon Honey. Sa live ba to? Hindi, yung vlog namin yung kay Elvin. Okay, so sa vlog nila, sumama yung asawa ko. And nag-comment po siya doon. Ang sabi ni Rethink Change, Oragon Honey, apart from the Pobring Vlogger team, your friend and co-teammate, The Prospect, is the second person I have come across who had done paperwork for beneficiaries because they do not have a clue what to do when it comes to document processing. My hat's off to him. He's right. Mostly people on the margins are unaware of government processing because nobody is educating them. And that's a shame. I hope there are more vloggers like him who sincerely cares about people. God bless. Napaka-honored po sa amin na maraming salamat po. Rethink Change. Shout out po sa'yo. So maraming salamat. Kailangan po kasi natin alamin yung mga karapatan po ng ating mga kababayan ng mga nasa laylayan. Kasi kung minsan po hindi nila alam yung proseso, hindi nila alam kung paano lakarin yung mga dapat na benepisyo para sa kanila. So, naguguluhan sila noon. Minsan, nasusungitan pa ng mga, hindi naman nila lahat yung sa mga ahensya ng gobyerno. Pero dapat nilang malaman yung nila, karapatan. Kasi para sa kanila yun yung mga nakukuhang mga benepisyo na nanggagaling sa ating mga ahensya, diba? So like sa DSWD. So may natulungan na po akong dalawa sa yung isa sa medical assistance, then pares pala medical assistant natin. So noong una hindi daw nila alam yung pasikot-sikot kung paano makakuha ng tulong. Kaya ako na po yung naglakad noong una. Pumila ako ng overnight para lang makakuha ng slot para doon. Okay po. So, yun. Maraming salamat, The Prospect. Mr. The Prospect. And kailangan po talagang sakripisyo. Lalo na sa pagpoproseso ng mga papers. Alam naman po natin na medyo challenging ang pagpoprocess ng papers. One by one dapat yung mo doon. Isang isang papers lang yung wala ka. Uulit ka na naman. So napaka-pusisi po ng ating gobyerno. And mahirap din po sa amin since kami po ay hindi kapamilya ng tinutulungan namin. Madalas po ay napapabalik kami. Yan nga, yung sa mga apo ni Lola Tiray, trinay na po naming
iproseso yung pagbibinyag, kaso pinabalik din kami kasi hindi naman po kami yung family. So, naghanap talaga ng option, best option para mapabinyagan yung mga bata. So, nakaschedule na po ang binyag on Sunday na po. Invited So, po kayo. Invited po kayo. And thank you so much, Ate Boots, again, sa walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan. And of course, pinipili mo ang aming, pinagkakatiwalaan mo ang aming munting channel na through us na ipaabot ang iyong generosity and ang iyong good heart. So maraming salamat, Ate Boots of Houston, Texas. So siya rin po yung gastos sa pabinyag, siya yung gastos sa mga damit ng mga bata, ni Lola Teray, sa lahat yun. So nasegue lang po namin kasi pinag-uusapan natin yung proseso ng government na medyo mataragal talaga. So kailangan ng tiyaga. Kailangan talaga ng tiyaga. Kung may power lang tayo na tayo yung maglalakad para mas madali. So siguro napakagaan para sa kanila. And then may time kasi na dapat yung mga beneficiaries yung maglakad ng mga documents na kailangan ng ating gobyerno. Kaya doon lang po na medyo tumatagal yung dahil sa process. So, thank you so much po sa tiyaga, and since kami po ay limited resources nga and ako po ay may regular job, so pagka walang pasok, doon lang ako nakakatulong kay Mr. The Prospect na ayusin yung mga dapat ayusin. Pero po, dahan-dahan at slowly but surely. And kung sana nga po, kung pwede rin, kung kami po ay humihingi din talaga po sa inyo ng tulong, na i-share nyo yung mga videos namin, yung mga live na ganito, para po mas marami pa po tayong maabot. Kasi mas malaki ang opportunity kapag of course, maraming naaabot ng mga tao. So, pa-shout out po, sabi ni Kim Stella YT Channel. Taga saan kaya to si Kim Stella YT Channel? Taga saan ka po, Kim? Yung taga ano yata yung parang nakita ko nag-message nag-message na ang pogi daw ni Mr. The Prospect. Tama ba? Kim Estella YT Channel, pa shoutout po. Thank you so much, and of course Ma'am Malu Magnayo from New York. Ayun na naman yung makulit. Say hi. What's this? You say hi first. Hi. What do you want to say to them? Thank you. Thank you so much for Dala. the lato-lato. Doon sa loob. Anak, please go inside. Hindi ko pa napapakita. Ipakita mo muna. Pakita mo na. Bumabawi po si Kim Stella YT Channel. Ang ganda din ni Mrs. The Prospect. Comment ko tayo na baby. Ano na lang. Please get Gusto ko kasi sumali. later na, bebe. Ayan. So, ayan na naman ang ating makulit. Hi daw po, Kim Stella YT Channel. Merry Chris daw po, sabi ni Yan. Joke lang. So, shoutout po ulit sa mga nag-share po ng ating sa mga nag-share sa KMJS, sa Kapuso Mo Jessica Soho, maraming salamat. And sa mga nag-personal message po sa atin at nagpapasalamat para kay Lola Ines. Ang pinaka ko po is thank you so much, welcome po. We are doing this all for the greater glory of God. Yun lang po, sapat na. So, maraming salamat. Makapagparamdam lang po tayo ng pagmamahal at may paramdam natin na may Panginoon na hindi dapat tayo mawala ng pag-asa dahil laging nasa atin ng Panginoon. Sapat na po sa amin yung mag-asawa. And bonus na lang ang mga views at bonus na lang ang ating mga views or yung subscribers natin. Pero, syempre, very big help po yun sa kanila. And, mas okay po kung mas marami tayong matulungan at meron na tayong sariling resources. Kasi nga, medyo limited ang aming pagtulong ngayon. Ang dami pong nagme-message sa atin sa
sa page namin. Pero hindi po natin lahat mapagbibigyan dahil nga limited ang ating pangtulong. So, kung sana po mabigyan nyo kami ng tiwala at pagkakataon, we are more than happy kami mag-asawa na ipagpatuloy ang aming advocacy. At syempre, thank you ulit sa tiwala, kapuso mo Jessica Soho. Ang small ng channel, wala tayong masyadong views, pero ngayon lang ako naniniwala. Kasi dati ang akala ko, pag KMJS, kailangan trending para maka-KMJS. Hindi po. Si Lola Ines, wala pa pong 500 ang views niyan. Pero napaka-compelling po ng story at napaka social awareness po. Doon po tayo napansin. So maraming salamat. Hindi lang po pala talaga pang trending ang KMJS. Yung naghahanap talaga sila ng story na makupupulutan ng aral, public service. So, thank you so much again. Shout out sa ating segment producer, Miss Divine. Hindi ka po first time mong mag-trek, pero grabe. So, pakicheck po yung mga BTS natin sa KMJS na team. Dahil sobrang hirap ng pinagdaanan namin. Dahil ilang beses kami pabalik-balik nun. So, thank you so much sa mga effort. Kasi, hindi po mapapantayan ng pera kung ano man yung pagpatulo natin ng pawis na makarating doon. And sila si Mr. The Prospect na sa Bicol ay dangag-dangagon, ilang beses na muntik ng maaksidente. Kasi isang pagkakamali mo doon, lalo na pag madulas, ma-aksidente tayo. Ano daw, if need pong extra para saan? Kim? Curriculum. Miss Kim, alam kong marami kang mga racket ngayon, mga nagdaan. Araw, baka naman. At may gusto po kami pasalamatan ulit. Ayan, maraming salamat po kay Tita Manay sa pagpadala po ng balikbayan box from USA. Oo nga po, tama. So, ayun. So, marami na po na tayong napagbigyan nun. And marami pa po tayong bibigyan. So, maraming salamat sa mga nagtitiwalang sponsor. Tita Manay from Arkansas. Ma'am Agnes Miller from Arizona. Yes, tama. Kalimutan ko. Ate Boots, of course, from Houston, Texas. Sana nanonood ka kasi nasa work siguro si ate. Tita Gina from Australia. Of course, yes. Tita Gina from Australia. Maraming salamat po. More blessings po, sabi ni Kim. Sa'yo din, Miss Kim Estela. Support po natin Kim Estela YT channel. So maraming salamat. And, Asim, ano na lang natin. Pasalubong sabi niya ni Lola Inding. Kung sa atin ni Lola Dali. Kay Lola Inding. Tama, Lola Inding pala. Si Lola Dali. So, maraming And ayun, Tita Manay, marami po palang natuwa dun sa mga damit na ibinahagi po namin sa iba. So maraming salamat po. So meron pa dyan mga natira. So ang balak ko, pamigay ko sa mga pedicab drivers. Sino? Ang fresh ko daw. Ay, ako ba? Sir, Miss Kim? O si Mr. The Prospect? So, thank you so much. Thank you so much. Ano ba? Okay na ba? Tapos na. So, ulitin ko po yung ating cash on hand. Yung mangga po. First yung mangga. Maloko ka. So, okay. So, ulitin po natin. Anonymous sponsor, 50,000 pesos. Anonymous sponsor ulit, 500. From May and Mira, 1,200. Ras Laagan, 5,000. Anonymous, ayan na naman, nabanggit ko. Anonymous is 1,000 and 3,000, another 3,000 from Anonymous. Total of 61,200. Cash on hand po natin yan para makapag-start ng bahay si Lola. And sa mga tutulong pa po, maraming salamat. And of course, Ate Boots from Houston, Texas. Maraming salamat sa
lote na binigay mo. 10,000 pesos po para sa lote. Good day, Prospect and Mrs. Prospect. Thank you so much po, Miss Virgo. Maraming salamat. Pa-share naman po sana ng ating live para mas marami pa tayong makakwentuhan. Ayun. Ito mo? Ano, pagka maganyang maasim, dapat sinasalad. Drivers. Salamat po sa mga sponsor. Indeed, salamat Kim Stella Wifey Channel. So maraming salamat. Baka naman Kim, punta ka dito. Miss Kim, punta ka dito. Pero hindi ako mag-sponsor daw. Mag-sponsor ka daw. Sponsor ng... Alam mo, binibless din po to si Kim Stella kasi nagsiserve po to dito sa mga barangay namin. Pinapaganda niya ang mga programs para sa youths, para sa mga tao. So, thank you. Keep it up, anak. Thank you for serving. Thank you for your service din. And mag-share ka din, ha? Sharing is... Sharing. Share din. Hindi ko mag-check kung nag-chat si... Salamat po sa mga sponsor. Ayan na. Thanks po, sabi ni Kim. Thank you din sa, mo, sa pa-coke mo. Baka naman, sa Bicol Pet. Thanks po daw. So, Miss Virgo, thank you so much. Mama Lu Magnaye from New York, thank you so much. Na-share ko na po yung vids. Okay, thank you din sa pag-share mo ng video. And thank you din sa pag-share mo ng coke. Garad-gadaw. Loko ko lang si Kim. Si Kim Stella YT channel po ay aking kaibigan, aking anak. Ano pa ba si Kim? Aking kumare pala. Dahil inaanak na yung anak ko. So maraming salamat po sa lahat. Wait lang, share ko. Share ko sana yung video. Na-shot also 4 million viewers. 5 million viewers. Na tayo lang Jules? Naka-headset. Okay. Yan lang natin. Diba? Mamaya na, andyan pa si Joshua. Apo na si Josh. I-share ko siya. Gusto ko lang sa laptop. Lolo! Magpapasaway ang aming baby. Charge lang po ako. Tapos maigdi ka na? Hindi ka laptop. Madali lang. Josh. Di ka na manadaw. Ma-charge ka lang, Josh, tapos maigdi ka na. Ha. Dali na. Mag-igdi ka. Madali lang. Gagawin lang. Umalis na si Josh. Magalang net.
we're using Monday.com, our teams. Ang bagong merch. Wait lang. Pakita ko lang po ang aming merch. Ayan. Ito yung blonde shirt. And sa likod ay may The Prospect. Ayan. So, may logo ni God. Para lagi natin kasama si Tatay. All for the greater good. Ito pa sipon. Sipon ka? Oo, ginagamit ko na. Ginagamit ko. Mamaya pa tayo mag-ano. Ano pa naman kang buhok mo? So, shout out ulit kay Mama Lumagnay and shout out kay Ate Boots, Tita Gina, Manay, Tita Manay, Mom Agnes Miller, Kim Estella YT channel. So thank you so much. Daming ads, ma'am. Hello, Debbie. Hello. Kaysar, pa-wash out. Kaysar, Kane, patitiko from 9. 9 ano ka ba? Joke lang. 9 Chronico. Hi, ma'am. Dito po pa shoutout, ma'am. Hello, Debbie Zea. Shoutout sa'yo. Thank you so much sa pagsama sa akin. Alam ko na miss nyo na ako. See you on Saturday. Ganda mo, ma'am. Ay, Debbie, lagi na lang. So, thank you so much. Kanina sinabi mo lang yan sa akin pagdaan ko sa inyo. Sino pa? Shout out pa. May mga pumasok na students ko. Shout out. Sino pa nandyan?
Kaysar, sinong papa-shoutout mo? Ikaw, Debbie, taga 9 San Jose? Bawal pa. May papa-shoutout daw si Debbie. Si Jane, ma'am. Jane ano? Ay, mali. Jane ng ano? 9 ano? In the race. Nakita ko na, Casey. Jane pangalan. Jane. Hello, ma'am. Daiman. Hindi dai. Sino si Casey? Sino si Jane? Hala kasi. Tapos na ba kayo sa mga modules nyo? Wait daw. Sino ba ito nagpapa-wait? Ano naman ito? Kunin ko muna ito. Okay? Yun lang. Ayan? Kunin ko muna siya. Sino ito nagpapa-wait? Wait lang ah. Ay, si Giancarlo. Shout out kay Giancarlo na nagpapa-wait. Naglalaba pa daw siya. Shout out sa iyo. Giancarlo. Bakit nagko-call? Grabe ba naman, miss ko na siya. Ay, joke ka. Umayos ka dyan, Debbie. Bawal pa. Ano nga ang reason kung bakit may problema sa kapaligiran? Pag-aasawa ng maaga. So, bawal. Christina Banaobra. Wowers Carlo. Wow daw kay Carlo. Oh, nabasa ko na yun, anak. Nagpapaantay si Carlo. Asan ka na, Carlo? Tapos ka na ba maglaba? Tapos ka na maglaba, Carlo? Dahil ba po kami, ma'am, nakakapuon? Saan, Debbie? Saan kayo hindi ba nakaka-start? Ma'am, miss ko na siya. Ah, bawal pa, Debbie. Bawal pa iyo. Joke lang, ma'am. Ay, joke. Asan na yung iba yung mga klase? Sorry na pindot ko, sabi ni Jaila. So, shout out kay Jaila Panuelos. Ribuya Panuelos. Wait lang. Anahan natin. Ay, baliktad. Wait. Para mas mali. Ayan. Medyo lumabo na kasi yung front. Giancarlo, saan ka na? Kaya nga, nawawala si Giancarlo. Si Mika, asan? Parang 9 Chronicle lang nandito. Nagawa niyo na yung mga ginagawa niyo. Sa Module Ma'am Day pa po kami nakapoon. Uy, why? Kailangan nating matapos yun on Saturday. Mali yung discard ko sa buhay. Wait lang. Balik natin, balik.
Hindi ko pala nakikita kung ilan yung ano. Good morning, ate. Good morning, ate. So, asan na si Giancarlo? Giancarlo, ikaw na lang inaantay ko. Ano na? Petsa na. Giancarlo? Pati sila Debbie umalis na. Bye, Debbie. Bye, Debbie. Ayan na, nagsibalikan na. Kwentuhan niyo na ako. Anong gusto niyong pag-usapan natin? Ano mga question niyo sa akin, mga anak? Wait lang, may reply lang ako. Nawawala naman si Casey. Oo nga. Mabilis bumitaw. Hindi strong si Casey. 'Di ba, Debbie? Hindi siya strong. Marupok. Joke lang. What is this? New filter. Ay, ano daw? May filter ba? Shout out kay Ate Boots na nag-message. Nahanap na ni Carlo si Case. Ay, nahanap ni Debbie. Wala. Nagbabanlaw pa, Deb. Ayan na si Carlo. Hala, ma'am, dito pa ako. We. So mga anak, babay na, wala pa si Carlo eh. Si Carlo na lang inaantay natin.
Ay, hala kasi si Marupo ka na. Si Debbie na lang nandyan. Ay, Debbie, yung mga assignment mo na, tapos mo na ba? Announcement, 9 Chronico. 9 Chronico. May pasok tayo Saturday po afternoon. Ayun na ulit si Casey. What's up, mi back? Saan ka galing, anak? Siguro may message mo si Jane. Sino ba yung Jane na? Yung mati-discover ko din kung sino yung Jane na yan, Casey. Giancarlo, finally, nagbarali ka na, Giancarlo. Casey, andyan na. Giancarlo, bukas may tatanong ako sa'yo. Kilala mo ba si Jane? Okay, Giancarlo Punta kayo sa SSG kasi may tatanong ako about doon. Hi, Leia May. Hello, anak. Leia May Raposon. Diyan na si Titanic. Titanic. Si Jane, ma'am. Opo, sino si Jane? Andiyan na si Carlo, ma'am. Oo nga nakita ko nga Si Jane. Si Jane Giancarlo, sino siya? Nai-insign mo siya ba? Si Jane. Si Titanic daw po yung partner po ni Jack Roberto. Sino yun? Titanic. Hindi ko kilala, sorry. Hindi ako makarelate. Titanic, Tagalog verb, hindi ko nga alam. I-send nyo yung link. Ano ba yung program? Kapartner ni Jack Roberto. Hindi ko alam, sorry. Hindi ako makarelate. Anong oras ulit? Paki-announce sa klase. We have class on Saturday, 12 o'clock. Kaya ba? Kaya nyo ba ka, Giancarlo? Ma'am, pa-shoutout po kay Kuya Jaro. Lahat nawala. Pa-shoutout po kay Kuya Jaro, kang 10. Anong apanyo? Abanyo. Nahiling pero dain ako comment. Dain nagko-comment. Nagihiling pero shoutout kay Jaro of 10 Abanyo. Abanyo yung Devi hindi apanyo. Andyan na nga si Carlo. Sabi nyo. Ano pa? Sino pang ipa-shoutout natin, Debbie? So, si Casey ang pinapa-shoutout, si Jane, ang misteryosang si Jane. Si Debbie, si Kuya Jaro, 10 Abanyo. Si Giancarlo kaya, may papa-shoutout. Ano daw, Titanic ma'am yung movie po na barko. Alam ko yung Titanic, sabi niyo Tagalog version, Jack Robert. Oh my God. Kasi si Jack. Tuwang ko sa inyo.
Tapos ko naman, pero yung module 5 na iba. Tapusin nyo na yung module 5 and module 6. Pa-shoutout sa ex kong taga-Google. Shoutout dahil kay, mention ko ba? Sabi ni Kim Stella YT channel. Mention ko na. Wag rin nating mention. So, shoutout sa ex ni Kim Stella YT channel na taga-Google. O, Giancarlo, sino? Sino Giancarlo? Papa-shoutout mo. Sa Titanic, ma'am. Ayan na si Jaro Lacson from 9 Avan. Ay, ano ba? Wala namang 10 paanyo ba? Yung sabi mo, Debbie? 10 paanyo ka ba? Jaro? Nilito ako sa inyo. Jaro Lacson, shout out. Hi ma'am, ako yung pigpa shout out ni Debbie ha. 10 paanyo. Oh, hindi naman pala Okay, 10 paanyo. O nga naman, wala namang 10 abanyo. 9 abanyo meron. Sorry na. Nanda na ni ma'am. 10 paanyo po ma'am. Kasi si Ron si Sir Ron. Ayun. Sorry, Sir Ron. Shout out kay Sir Ron. So, 10 paanyo tayo. Okay. So, shout out sa iyo, Jaro Lacson from 10 Paanyo. Ayan. Alam ko yung nyo eh. Yung tawag dito. Alam ko yung room nyo. Tapos, English teacher nyo si Ma'am Cheryl. So, shout out kay Ma'am Cheryl. Pirot na po yan si Debbie. Ano ba? Magkatabi ba kayong bahay? Magpinsan ba kayo? Debbie, matulog ka na. Wag nang chat kung kani-kanino. So, shoutout ulit kay Jaro Lacson. Shoutout kay Debbie. Shoutout kay Giancarlo. Ma'am, sorry, may false. False. Sa'yo, Debbie. Paanyo pala hindi apanyo. Sorry, ma'am. Kala ko nga abanyo eh. Wala nga naman, grade 10 na paanyo. Gyro po, ma'am. Ayan Jaro. Ang nakalagay, Jaro Lacson. Bakit gyro? Yan binabasa ko yung pangalan mo, Jaro, nakalagay. Hindi naman gyro. Pagka gyro, di ba may I? Pagka gyro. O sige na, wag na tayo mag-away. Gyro pa. Shout out kay Gyro Lacson. Of 10 paanyo. Ayun na, masaya ka na, Gyro. Masaya na tayo doon. Okay, welcome, Gyro. Bukas, pagdaan ko sa room nyo, sabihin mo, ako ma'am si Gyro. Sabi ni Debbie, pa-shoutout ma'am sa naging ka-MU ko na taga-SPA, naway mapasalangit inyong kaluluwa. Oy, bad, wag ganun. Ano nangyari? Ginost ka. Wag daw muna kayong kasing mag-boyfriend. Aga-aga pa. Wala na munang boyfriend. Focus muna, study. Study first, di ba Giancarlo and... Ano ba si Casey? Pero wala na si Casey. Tingnan nyo yan si Gyro. Wala pa ata yan na girlfriend. Study first daw. Focus sa goal. Wala na, hindi na. Hindi na kayo nagsalita. Hindi na kayo nag-ingay. Ma'am, pa-shoutout po kay May. Sino-sino lang kinuha mo, Giancarlo eh.
May, Leia May. Anong section? Anong joke? Giancarlo, walang joke. Dali na, anong section? Hoy, Nuyan Debbie. Oy, nagagalit si Jairo. Magpinsan ba kayo ni Debbie, Jairo? Hoy, ano daw yan? Sabi ni Jairo. Giancarlo, walang joke. Ibang school siya, ma'am, ay. Uy, wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Baka ibang section. 9 San Jose, 9 ano. May message lang ako. Wala na, hindi na naging ayos yun. Ayun, ibang school siya. Ma, mag-BFF lang po si ma'am naman. Mag-BFF kayo ni Jairo. Tama ba? Jairo and Debbie. Wala naman ako sinabi. Sabi ko, nagtanong ako kung magpinsan kayo. Or magkapatid. Hindi magkapatid. Pinsan lang. Yung tanong ko kanina. So, ngayon, mag-BFF. BFF. Okay. Wala namang problema. Wala naman. Nakikipag-away. Mag-lesson na kaya tayo ngayon. Kunin nyo na yung mga klase nyo, mag-lesson tayo. Para huwag na tayong Saturday. Lesson na tayo. Magdi-discuss na ako ng sektor ng industriya. Industriya, late nga kayo. Kaya kailangan pumasok kayo ng Sabado. 12 o'clock po. 12 to 4 tayo on Saturday. Sabi ni Debbie, ma'am, pa-shoutout po sa pinsan ko na ma-birthday ng unyo na 26 kay Rhea kang 8 Ligea. Oh. Shout out Rhea of 8 Ligea na magbe-birthday ngayong June 26. Happy birthday sa'yo, Rhea. So, ayan. Ayun na. Masaya na, Debs? Ma'am, maglalaba pa po ako. Mamayang 8 ano ba? 9:25. 30 minutes pa. Mabukabugla. Ano oras ba pasok niyo? Bukas. Maaga ba kayo bukas? May TLE kayo? Aga kami sa Saturday. May pasok ako ng Saturday morning, so dapat 12 o'clock. Pasok kayo. Kix, good evening po. Si Kix ba to? Good evening sa'yo, Kix. Sino yung shoutout mo, Kix? Ano ba tayo mute? Wait lang, mute ko lang ang microphone.
Ayoko pa mag-end, Mr. The Prospect. May message ako sa'yo. From Ribuya, I have message. Mag-iba akong salad, nak. Pili nga daw, nak, duman ko may kalamansi, nak. Hi, ma'am. BFF lang po kami. Okay, Jairo, iyon na po. Nasabi na nga ni. 8 a.m. po. Ano yung 8 a.m. John Carlo? Bukas, pasok nyo. O, matulog na kayo. Igwa? 5. Kulang, anak. Kung makahanap ka naman sa orinutan kang Nicole Pep. Kalamansi. Tsaka iced tea. Tsaka yelo. Naputan mo. Nag-message kaya. Daimanda pa lang kaiba. So, ayun na po. Hanggang dito na lang po tayo. Ma'am, what if sa Friday na lang to? Hindi pwede na. May pasok ako. Dinilit. So, thank you so much po sa inyong lahat, the Prospect Nation. Thank you so much sa antabay sa update. And thank you din sa aking mga estudyante na sinamahan ako. Matulog na kayo at may pasok pa kayo bukas. Maraming salamat. See you around class. Kicks, thank you. Thank you so much po. And Debbie, Casey, Giancarlo, Jairo, sino pa bang nandyan na students ko? And Kim, Stella, YT Channel, thank you so much. Ba? Yun, maraming salamat po sa sama sa akin ngayong live. God bless you. Good night, everyone. Huwag nating suko ng pag-asa dahil laging nasa atin ng Panginoon. It's always inspiring. Be inspired. Much love. Namaste.